Yan, pagkatapos kinuha natin yung malupitan nating sapatos mga idol para gamitin. Nakusira na pala mga idol, wala na to. Saka ibabalik na lang natin mga idol, hindi na to gagana. Hindi nasira na. Bibihis muna tayo mga idol para sa ating gamitin. Sana all. Dapat kasi na ganito ang isusot natin pag sumisid tayo sa ilalim mga idol. Importante kasi yan mga idol kasi minsan makati yung sa ilalim ng dagat mga idol. Saka wala, hindi tayo nakapag-palaot ngayon mga idol. Kaya ginawa ko content. Tayo papunta lang tayo sa Fishpin mga idol. Kasi wala tayong may upload ngayon mga idol. Importante yung YouTube channel natin ay tuloy-tuloy lang ang pag-upload ng ating video mga idol. At saka maraming salamat na dahil nakuha na natin yung 1K subscriber mga idol. At ang problema lang natin yung watch hour mga idol. Yun na lang, at sana ay matulungan tayo nito ating i-upload ngayon. Sana ay maraming manood nitong ating pagpunta sa Fishpin sa pagsisit sa ilalim, kasi titingnan natin yung net sa ilalim mga idol, baka may butas, kailangan i-check yan para kasi medyo malaki-laki ng ating mga malagang bangos mga idol. At kasi ang hibas ngayon hindi masyadong malaki, so pwede na kasi hindi na masyadong malalim idol. Yan sa Idol Rudy mga idol, ayos ng lambat kasi nagbara muna kayo mga idol, hindi muna kayo nagpalaot kasi walang isda ngayon mga idol. Medyo mainit ang panahon kaya yung mga isda ngayon mga idol parang nagtatago ata sa ilalim ng mga bato. Hindi naman pwedeng ilagay yung lambat namin sa ilalim ng mga bato, baka mapunit mga idol. Ito lang ginawa ating content mga idol. Punta tayo sa Fishpin mga idol. Maraming salamat sa ating mga viewers mga idol at sa ating mga subscribers na nag-subscribe. Maraming salamat sa inyong lahat at sana tuloy-tuloy ang inyong pagsuporta sa ating YouTube channel mga idol. Sakay lang tayo sa ating speedboat. Sobrang bilis mga idol. 1 per hour, 1 kilometer per hour mga idol. Maraming salamat nga pala sa mga silent viewers natin mga idol. Alam kong nandyan lang kayo para sa mga videos na i-upload natin. Kahit hindi tayo nagpapalaot ngayon mga idol, importante meron tayong na-upload. Tuloy-tuloy lang yung ating pag-upload. Consistent tayo sa ating pag-upload sa ating YouTube channel mga idol. Nice. Yan mga idol, yun ang ating Fishpin mga idol. Meron tayo mahigit 10,000 na bangus mga idol dyan sa loob ng ating Fishpin mga idol. Kaya natin dapat sisirin sa ilalim mga idol kasi magtatatlong buwan na to mga idol. Medyo malaki-laki na mga idol. Kailangan natin tingnan yung ilalim, baka may butas mga idol. Kasi baka pagdating ng panahon wala tayong makakuha mga idol. Yan mga idol, bago tayo magsimula sa ating gagawin mga idol, dasal muna tayo. Pagabayan tayo ng Senyor Santo Niño para sa ating mga ginagawa dito mga idol. Bago natin bigyan ng pagkain mga idol, ikutin muna natin ang ating Fishpin mga idol para makita natin sa itaas kung ano ang may mga diferensya na ba mga idol. So importante rin, hindi lang sa ilalim, pati sa taas rin mga idol, dapat titingnan mo rin kung ano ang baka may mga sira mga idol. So kaya dapat ang pag meron ka nito, i-check mo talaga. Ayan na mga idol, ang ating mga lagang bangus mga idol. Medyo narinig natin tayo na talagang ginugutom na yata to. So
bago muna natin bigyan natin tayo mga idol, ikot muna tayo sa business mga idol. Para po sa laman ng lahat itong crispy namin mga idol, hindi masyadong malayo, parang tapat lang to ng aming isla mga idol. Ayan na mga idol, bibigyan natin ng konting pagkain to mga idol para naman makita ninyo mga idol. Ginagamit ko pa ngayon mga idol itong starter pa mga idol. Next week mga idol, grower na yung ibigay natin sa ating mga lagang bangos mga idol. Isa't kalahating balde ang ibinibigay ko nito mga idol bawat pagkain bawat pagkain sa kanila mga idol. Pagkatapos nito mga idol, magbigay ng pagkain, sisirian natin mga idol para makita natin yung ilalim mga idol. Ayan, naiwan ko pa yung takal ng mga idol, ng feeds mga idol. Kailangan nasa gitna yung pagbigay mo ng pagkain ng feeds mga idol para hindi lumabas at hindi masayang ito mga idol. Tulad yan, kailangan ilagay mo sa gitna para dyan lang sila kumakain mga idol. Yan, nakikita naman nyo, medyo malaki-laki na mga idol. Shoutout dyan sa mga viewers natin. Ilalagay natin sa gitna yung camera mga idol para makita naman yung mga bangos mga idol. Tulad niyan, ayan. Saka bibigyan tayo ng pagkain ng feeds para lumapit sila sa camera mga idol. Ayan o. Floater ang ginagamit ko na feeds mga idol. Hindi ako gumagamit ng sinker. Gusto ko yung sinker kasi nalalaman natin, nakikita din kung saan pupunta yung feeds mga idol. Sisya na kayo idol sa camera mga idol kasi palutang-lutang lang yan mga idol, para isinabit ko lang yan sa mga idol para pangutang at makita ninyo ang mga bangos mga idol. Yan mga idol, klarong klaro na yung mga bangos mga idol, nakikita na sa camera mga idol.
Sisiri na natin mga idol. Gamitin natin yung ating goggles na malupiting goggles mga idol. Tingnan natin sa ilalim mga idol kung ano yung makikita natin sa ilalim. Sana naman ay walang butas yung net natin mga idol. Kasi mahirap na pag may butas mga idol, mahirap ibalik mga idol. Malamig yung tubig mga idol, pero okay lang yan kasi mainit naman ang panahon mga idol. Talagang balanse yung ating yung naramdaman natin para sa ating katawan mga idol. Yan na mga idol, makikita natin yung ilalim. Medyo hindi masyadong malinaw yung ilalim mga idol, pero ikutin pa rin natin mga idol kasi yun ang pinunta natin dito mga idol. Yan, may maliliit na mga isda mga idol. Importante kasi sa ganitong hanap buhay mga idol. Ano ba yan? Parang may nakaluhod mga idol. Takot tayo dyan mga idol. Pero importante kasi yung mga idol, iikutin mo kahit once a week lang mga idol para makita mo yung net mo sa ilalim mga idol. Kasi mahirap na pag may butas mga idol. Ako, napakalaking kawalan sa ating hanap buhay mga idol.
hanggang dito lang mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood sa ating YouTube channel mga idol. Maraming salamat sa lahat. Sana naman ay huwag po kayong masawa sa ating na-upload na videos mga idol. Like and subscribe naman dyan mga idol. Sa mga hindi pa subscribe, mag-subscribe naman po kayo sa ating YouTube channel. At tapos din ang ating mission ngayong araw mga idol. At salamat tayo na naging maganda at maayos ang ating pag-visit sa ilalim mga idol. At wala tayong nakitang butas sa ating net mga idol.